Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Karon ako na sa ipakita sa inyo ang protection kit for Spark drone. So, Propellerguard with foldable landing gear kan siya. As you can see. Okay, so ako ang siyang abilihan. Okay, ano siya yung sulod. Okay, so mga niya itong drone. So, itawag na ito ang Propellerguard. Isa. Okay. Ano yun siya pagtaod? Ayun pa siya itaod mo. Okay. Bayo. Okay. Side. Okay. So, ang paggawa niya ng TV. Minsan. Okay. So, lumini siya. Form. Okay, so, yung nagtugpan niya. So, yung lumini siya. Form. Okay, mga niya yung switch. I-press na ito siya twice. So, okay. 1. Yung forma. Okay, aking ibutang. So, ano siya. Tulog na to. Ayan ito. Spark. Drone. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Gotta work it out somehow. I made too many promises. I won't go back on him, no. Girl, we gotta work it out right now. I swear I'll make you love again. I'll make you love again.